Okay guys, konting recap tayo sa stock market. Guys, worth it pa ba na maging trader tayo ngayon sa stock market? Kung nakikita naman natin na napaka-volatile na mga stock na nakapaloob sa ating stock market. Yung mga stock na hawak natin is kadalasan or more kadalasan sa buong isang linggo is pabagsak, pababa yung presyo, naging volatile siya. So guys, ang tanong is, dapat pa ba tayong mag-trade or dapat pa ba tayong maging trader sa ngayon at maging itom or pag-ukulan natin ng pansin ng pagtitrade sa stock market kung ito ang ating source of income? So guys, gumawa ko ng video regarding sa ibang company noong nakalipas na 2008 crisis. At after noon, kung ano yung mga nangyari sa mga company na to. So guys, panoorin natin itong video na to. At sana wag natin kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para magkaroon pa tayo ng mga ibang ideya about sa mga nilalagay natin topic dito about sa stock market. So guys, konting intro muna tayo. So, ito na ngayon guys, yung ginawa kong recap sa stock market since 2008 na tinignan ko yung mga charts nila at nilagay ko rito yung mga prices ng mga stock, ng mga share of stock ng 2008 after nung nagkaroon ng crisis. So, inuna natin si Jollibee guys, kasi si Jollibee guys, alam naman natin is pagkain to. So, pangailangan ng tao sa araw-araw. So, yung stock na to is alam naman natin na pangmasa yung price niya at yung business na to is dinudumog ng mga karamihan sa atin, lalo ng mga kabataan. So guys, si Jollibee lang ang nilagay kong passport dito kasi si McDonald naman ay hindi naman siya registered sa Philippine stock market. At dahil dito, kaya si Jollibee lang ang aking ginawang example. So guys, si Jollibee guys is the largest fast food chain in the Philippines with over 1,150 stores nationwide, a dominant market leader in the Philippines. So yun nga guys, napaka in demand niya talaga na fast food chain. So ang stock code niya guys sa stock market is JFC. So, nung 2008 crisis, mayroon siyang price na 49.98 per share. So, yun nga guys. Then, after 5 years guys, so guys, itong mga price pala na to guys, ito guys is from the beginning, ibig sabihin, from January 2008, start of the January 2008 na price. Then, ito, January 2013 kasi after 5 years nilagay ko. So ito January 2018. So yun nga guys, after 5 years guys, yung naging price ni Jollibee is 104.2 per share. Then after 10 years 255.4. so naka-recover talaga siya guys sa 2008 crisis. So kung makikita natin yung graph ni Jollibee guys nung 2008, talagang bumaba siya. Yung kung after makikita niyo dito sa likod ng 2008 is 2007 yan. So bumaba talaga yung price lalo noon ng mid ng 2008. Then kung makikita natin yung graph niya is talagang uptrend talaga guys. Kung isa kang tinatawag na investor, so kikita ka talaga dito, kikita talaga yung investment mo sa company na to. So, from 2008, 2013, uptrend siya. So, hanggang nag-2018. So, nagkaroon pa rin siya ng pagtaas guys ng mga presyo. So, yun nga guys, si Jollibee. Ito nga yung nangyari kay Jollibee. Since, at ngayon naman 2020, nagkaroon ng COVID. At after nga nung mag-declare ng ECQ or quarantine is bumagsak din yung price ni Jollibee. So, nung nagbukas naman ang market, so ito yung napansin ko, unang stock na dinudumog is yung JFC. So, maraming nag-trade din sa kanya. So, yun guys, ang nangyari kay JFC or Jollibee. Sumunod naman guys is si Universal Robina. Alam naman natin si Universal Robina guys, ipag-aari ng ni Gokong Wei o yung may-ari ng Robinson. So, Universal Robina or URC is one of the largest branded consumer food and beverages product companies in the Philippines. The company has a significant and growing presence in the Asian and Oceania market. It is among the Philippines pioneer in the industry. So nga guys, ang ginagawa nitong si Robina, Universal Robina is yung mga cup noodles, yung mga junk foods, ito lang na nakikita natin ng mga siguro mga pansit canton or nakikita natin sa kanyan sa stock market. At meron din siyang ginagawa pala na business is mainly hogs, kumbaga nag-aalaga rin, may mga farm din siguro siya, animal feeds, yung mga pagkain ng hayop and other related products. So guys, ang ating tingnan natin ay ang kanyang stock code sa stock market. May stock code siya na URC at ang price niya during 2008 crisis is 13.85 per share ang presyo niya noong 2008. Then after 5 years, 2013, naging 86.86 siya sarado per share. Then after 10 years, 2008 is 153.62. So uptrend din siya guys. So naka-recover din itong company na ito. So tingnan natin yung graph niya guys. So, kung ating pagmamasdan guys, ang graph niya ng 2008 is talagang bumaba din. Then, naka-recover siya. Talagang nag-uptrend siya hanggang 2013 at tuloy-tuloy yung pagtaas ng kanyang stock. So, kung isa ka ring investor guys, so, kumita rin yung investment dito. Siguro kung isa kang trader, kung talaga is talagang mababagot ka dito guys, kung makikita mo yung pagtaas niya ng market niya, is hindi naman talagang kung araw-araw magte-trade ka lang is talagang napakabagal kung iisipin. Pero kung nag-invest ka lang sa kanya ay makikita mo na talagang kumita talaga yung pera mo. At noong 2018 medyo tumaas siya ng konti, pero yung pinakamataas niya is yung pinaka-peak niya talaga is 2015 ng mga first quarter ng 2015. So, yun nga guys, ang nangyari din sa company na to. So, isa sa mga company to na pag-survive nung 2008 crisis. So, sunod guys, si Petron. So, alam naman natin si Petron guys. Is the largest oil refining and marketing company in the Philippines and is leading player in the Malaysian market. Also guys, involved pa siya sa Malaysian market. Here in the Philippines, we supply nearly 30% of the country's total fuel requirements through the operation of our 180,000 barrel per day oil refinery in Bataan. So nga guys, siya yung nagsusupply ng halos 30% ng country total fuel sa bansang ito. So, bukod sa kanya guys, nandyan din sina Shell, sina Pinex, at marami pang iba guys, total. So, ang stock code naman ni Petron guys is PCOR. At during 2008 crisis guys, may share siya na 5.9 per share. Then after 5 years, 2013, naging 10.40 per share. So pataas din. After 10 years, naging 9.23 ko. Pero mas mababa siya compared dun sa 5 years. Pero kung titignan natin, mas mataas compare pa rin sa 2008 crisis. So ito naman yung graph ni Petron guys. So from 2008, kung makikita nyo, medyo naging volatile lang din siya guys. Hindi naman kasi siya gaanong affected. Pero yung last quarter, medyo nagsuffer siya ng konti. Kasi, alam naman natin tong Petron is usable talaga to. Kasi, well, hindi naman aandar yung isang makina kung walang fuel. At halos lahat ng companies gumagamit ng fuel. Even yung transportation is parang kalakip na talaga ng buhay o pang araw-araw na gawain natin yung fuel guys. So, mapapansin nyo, 2011 guys, yun ang pinaka-peak niya. Then, 2013 medyo naglilo siya, pero kung nag-invest ka sa kanya 2008 at nakita mo talaga siya, kung yung investment mo is nilabas mo ng 2011 is talagang tumita ka ng malaki. Pero since 5 years nga yung kinoconsider natin is naging matumaas naman siya, guys. At compare natin ng 2018, so bigla siyang bumaba hanggang ngayong 2020. Between 2018-2019, guys, kasi alam ko dito merong naging issue yata to about sa kanya mga tao, or basta karoon to ng issue, kaya medyo bumagsak yung share ni Petron, guys. At saka naglipat yata to ng kanyang depo from dito sa Pandacan going doon to kung saan siya nilipat yung kanya. So yun nga, guys, alam naman natin tong Petron, guys, is talagang magsusurvive sa since ito ay fuel at araw-araw na pangangailangan ng tao. So magtungo naman tayo sa pang-apat natin, guys, ang SM. SM is a leading Philippine company that is invested in market-leading business in retail, banking, and property. It also invests in the venture that can capture the high growth opportunities in the emerging Philippine economy. So yun nga, guys, alam naman natin tong sa SM, guys, bukod sa mall is meron din tong mga condo na ginagawa, at involved din siya sa banking tulad ng BDO, China Bank. So pag-aari rin niya pala to, guys. So ano nga ba yung code ni SM, guys? So sa SM, guys, may dalawang code sa stock market. Una yung SM, at saka yung isa stock SMPH o SM Prime Holding. Ito nga, guys. So yung SM, guys, yung 2008 crisis is may 184 per share siya. Then after 5 years naging 600, then after 10 years naging 1040. So yun nga, guys. So kung makikita nyo, guys, from 2008 to halos 300% ang kanyang tinaas. Then after 10 years, so naging halos 500%. So yung SM Prime naman, guys, is mas mababa yung kanya price niya kung dito, guys, na may 8.2 per share lang ng 2008 crisis. Then after 5 years na doble, naging 6.39. Then after 10 years naging 38.74. so nagdouble yung mga price niya, guys, na SM, guys. So kung iisipin mo, magandang klaseng company siya, kasi sa price per share pa lang is makikita mo na agad. So ating tingnan, guys, yung graph na SM, guys. So 2008, guys, nagsuffer talaga sa SM, guys. From beginning 2008 first quarter, talagang downtrend yung kanyang price, guys. Then after naman, guys, 2009, unti-unti na siya nagkaroon ng gap up, guys. So kung makikita nyo, guys, 2009 beginning nag-gap up yung price niya. So hanggang nagtuloy-tuloy 2013 alos at the mid of 2013 is halos yun ang pinaka-peak ng time na to. So tumaas siya, guys. So 2018, ito na yung pinaka-peak niya, guys. So kung mapapansin nyo dito, guys, after 2013 na ng peak niya is bumaba siya. Dahil dito, guys, isa ako sa mga nagtrabaho rin kasi bilang engineer sa construction na pinapagawa ng SM. So nagboom kasi yung construction industry ng SM, guys. So halos lahat ng mga condominium, mall is nagsimula niyang itayo yun, guys. I think 2011 pa nagsimula yun, guys, na magtayo siya, guys. Then yung mga mall at saka yung condo. So kaya medyo parang bumaba rin siya ng 2013, pero after nun, guys, 2014 nagtuloy-tuloy na hanggang 2018. So yun nga, guys, ang nangyari doon kay SM, guys. So tingnan natin yung SM Prime, guys. So ganun din siya, guys. Nagsuffer siya ng 2008 to 2009. Beginning 2009 nagkaroon siya ng breakout, guys, sa ng kanyang share of stock. Then nagtuloy-tuloy hanggang 2013, guys. So medyo bumaba ng 2013 ng at the mid of 2013, pero naka-recover ulit ito, guys, hanggang 2018. So yun, guys, ang nangyayari kay SM. So, isa rin siyang magandang company na pag-invest, paglagyan natin ng investment natin. So, sumunod guys, yung Ayala. Ayala had been the country's long-standing partner in pursuit to progress and the nation willing. We have been developing business that transform industries, challenging the status quo and bringing innovation here in the Philippines and abroad and countries to the nation, social and economic agenda. So guys, itong si Ayala guys, alaman naman natin ito, bukod din sa mall, meron din itong pabahay o yung gumagawa ng mga kondo at yung isa rin siya sa mga may-ari ng water concessionaire na nagsusupply sa atin, bukod din sa paging sa mall industry at sa itong sa mga condo is meron din siya sa involved din siya sa banking kasi pag-ari niya rin yung BPI. So guys, ang stock code ni Ayala guys, stock market ay AC. During 2008 crisis, may 378.47 price siya per share. Then after 5 years, naging 526 per share. Then after 10 years, naging 1,040 per share. So maganda yung naging takbo niya guys after 2008 crisis. Kumbaga naka-recover din siya totally. Halos hindi lang totally, kumbaga na doble yung presyo niya o na triple pa nga. So ito yung graph ni Ayala guys. 2008 guys, the beginning hanggang the end, halos nagsuffer rin siya guys, si Ayala guys. Then after 2009 guys, unti-unti siya nag-recover hanggang sa 2013, 5 years uptrend siya. Then after 2018 halos totally yun ang pinaka between 2018 and 2017 guys, halos yun ang pinaka kwan niya guys, pinaka break, nag-break yung price niya. Sobrang uptrend niya. So, kung nag-invest ka sa company na to guys, 2008 to 2018 or after 2013 lang din. So, maaaring kumita rin yung investment. So, yun nga guys. So, kung sa panahon ngayon guys, kung nakikita natin yung mga companies parang up and down na lang, so ba nananatili. So alam naman natin naging epekto ng COVID sa ating ekonomiya is talagang bumagsak yung stock market. So guys, may isa rin to sa mga magandang company na pag-invest natin kasi lahat naman ng company guys na italakayin ko dito is blue chip from the beginning guys, is blue chip company. So kilala natin guys at alam natin na established na talaga siya. So guys, sumunod na company guys is Meralco. So, alam naman natin guys, yung Meralco halos dominant niya yung buong Metro Manila na sinusuplayan ng kuryente. So, the company is the largest private sector electric utility company in the Philippines, covering 36 cities and 75 municipalities. Its franchise areas of over 9,685 square kilometers includes the country, industrial, commercial, and population center. So yun nga guys, halos kabuuhan talaga ng kwan sa buong Pilipinas is siya nagsusupply ng kuryente. At alam naman natin sa panahon ngayon is talagang kailangan natin ng kuryente. So nagumagamit na tayo ng electric. So guys, tingnan, ang stock code naman niya sa stock market ay MER o MER. So, during 2008 crisis guys, ang price niya is 83.5 per share. After 5 years, naging 2,263 per share. Then, after 10 years, naging 330 per share. So, yun nga guys. So, siguro naman guys, ngayong COVID, hindi naman talaga totally affected tong si Meralco. So, siguro ang naging affected lang sa kanya sa presyo niya ng pababa kasi hindi siya nakasingil guys at talaga yung mga tao is hindi, wala rin kakaya magbayad. So, kahit baliktarin man natin ang sitwasyon, babayaran pa rin yun ng tao yung nagamit niya sa Meralco. So, may mataas ang chance ng company na to guys talagang makarecover o hindi naman siya maging totally affected. So, kung titingnan natin ang 2008 niya guys, na graph is halos 2000 hindi siya hanggang sa mid lang siya nagsuffer. Then after nun sir, nakarecover agad siya. Yung sinasabi ko guys, magsasuffer siya ng pansamantala siguro guys kaya gawa ng yung sa tao nga na hindi nakapagbayad, na walang kakayahan magbayad ng kuryente na nagamit, pero all in all, babayaran pa rin yun guys ng tao. So guys, after 2008, na konting nagsuffer ng ilang sandali, then hanggang sa umangat na siya nga guys, nung 2013 guys. So, yung halos naging volatile na din siya, guys. So halos walang paggalaw, guys, from 2000, yung nakabawi siya ng 2008 na 2000, between 2009 2010 is naging kwan siya. Na, yun ang pinaka-peak niya. Then 2013 is halos di siya gumalaw. Then 2004, between 2013 2014 is yun ang pinaka-peak na kwan niya, guys, na presyo per share. So kung nag-invest ka sa company na 2008, guys, at after 2010 siguro kumita na yung pera mo. 2011 yun, ganun. Then after 2018, so yun nga, guys, tumaas naman siya ng kaunti. So kung makikita naman natin doon, from 263 to 300, so masabi natin kumita siya, guys. So isa rin to sa mga company siguro, guys, na masabi kong magsosurvive din ngayon 2020 COVID na yan na crisis natin na nangyayari. So guys, isa rin to sa mga blue chip company na pwede natin pag-investan kahit ngayon eh, nakakaranas to ng tinatawag na issue regarding sa paniningil sa kuryente at sa mga iba pang issue na nagkaroon siya ng related. So guys, ito paano, guys, maganda pa rin mag-invest sa company na ito. So sumunod, guys, is Manila Water. After ng kuryente, guys, tubig naman tayo. So guys, Manila Water yung ginamit ko dito na halimbawa at wala yung Maynilad. Kasi guys, si Maynilad is connected siya doon sa company na nakakuan sa stock market na MPI or Metro Pacific Investment, guys. So doon na siya nakasama, guys. So walang Maynilad company na mabibilan mo ng share sa stock market, kaya si Manila Water, guys. So si Manila Water, guys, is dati siyang ang management na may hawak sa niya is Ayala, pero ngayon, guys, since na binenta niya siya kay Rason, so alam naman natin kung sino si Rason, guys. So simulan natin, guys, about sa Manila Water. Manila Water Company holds the exclusive rights to provide water and use water services to the eastern side of Metro Manila. So guys, eastern side, so either from Pasig, Taguig, so basta sa eastern side siya, guys, siya yung may hawak ng water concession, guys. So siya nagsusupply ng tubig dyan, guys. So ang stock code niya, guys, is the MWC sa stock market. Then 2008 crisis, prices niya is 19.21 per share. Then after 5 years naging 32. After 10 years naging 27.4. So medyo bumaba siya compare sa 5 years, pero mas mataas pa rin siya after 2008. So tingnan natin yung kanyang graph, guys. So yun nga, guys, alos nagsuffer din siya, pero hindi rin siya naman gaanong affected, guys, na company. Yung tulad nga na sinasabi ko, tulad sa Meralco na nangyari, wala rin kakayahan magbayad yung mga tao kasi nawala ng trabaho, pero all in all babayaran pa rin nila. So siguro magsasuffer lang ng kaunti tong company na to, then makaka-recover din agad. So kung mapapansin natin, guys, after ng 2008, 2000 halos mid na siya or last quarter na siya naging affected, bumagsak yung presyo at hanggang sa first quarter ng 2009. Then after nun, guys, halos naka-recover siya at naging topic niya, guys, is between 2013 and 2014. So yun na, guys. So after nun, guys, medyo lumaylo siya, bumagsak ang presyo niya ng 2013 hanggang sa bumasok yung 2014 is bumagsak yung presyo niya. Pero kung i-compare mo doon sa 2008, guys, is halos tumaas pa rin naman siya. So yun nga, guys, kung nag-invest ka sa company nito, guys, so possible na kumita ka pa rin. So to, guys, 2014 nagkaroon na naman siya ng uptrend, then beginning ng 2015 medyo lumaylo at the mid, then recover hanggang 2018, at between 2017 at 2018 is halos yun ang pinaka-topic niya. Then 2017 halos naging downtrend na naman siya, nagkaroon siya ng downtrend o pagbaba. So siguro, guys, meron kasing may part na kasi na may pumasok na pangatlong water concessionaire na nagsusupply yung prime water. At this time din, guys, 2018 is nagsimula rin sila na mag-rehabilitation ng mga tubo nila. So nagkaroon din sila ng mga gastos, guys. So kaya siguro ito, guys, na bumagsak yung price niya, guys. So kasi gawa nung sa ginastos nila. So yun, guys, isa rin siya sa magandang company kasi araw-araw naman lagi natin itong ginagamit at ginagamit ng mga tao ay tubig, at importante ito sa araw-araw na pamumuhay ng tao. So guys, sumunod guys is ito guys, bangko. Ito guys, tatlong bangko lang nilagay ko dito guys. So alam na natin yan, hindi ko natatalakayin kung ano yung Metro Bank guys. Alam naman natin yung Metro Bank is isang bangko. So alam naman natin yung bangko, pinaglalagakan natin ng pera na yung savings or takbuhan natin kung gusto natin magloan ng sasakyan or pabahay. So yun ang isang bangko guys. So talagang pera yung umiikot sa kanya guys. So ang Metro Bank guys is may stock code na MBT. Then 2008 crisis naging 37.78 per share. So after 5 years naging 69. So halos medyo na doble. Then after 10 years naging 92.56, halos tumaas siya ng halos naging 200% yung pagtaas niya guys. So ito guys nangyari sa Metro Bank 2008 crisis, talagang diretso-diretso yung pagbagsak niya guys. So tulad din ngayon guys, 2020 COVID-19 is halos ang totally affected is bangko. So siguro guys, alam naman natin na lahat ng pera natin na nilagay sa bangko, since ang iba na wala ng trabaho, so or hindi sumahod kasi natigil sa pagtatrabaho. So yung mga savings siguro nila is na pull out nila, at yun ang ginamit nila guys. So yun nga guys, ang nangyari din ay ganun. Ngayon, ang nangyari noong 2008, 2019 is same lang din guys. So after naman ng 2008 guys, 2009 halos nagkaroon na siya ng first quarter siguro, no? Nag-downtrend, then hanggang sa naka-recover naman siya guys, tuloy-tuloy na. Hanggang after 5 years, hanggang pinaka-top peak niya is between nga after 5 years nga, 2013 guys. So 2018, so yun nga guys, halos same price lang din. 2013 is pinama-top peak niya, then bumaba hanggang nag-volatile sa naglaro-laro lang siya guys. So kung isa kang investor guys, kumita ka dito guys. Pero kung isa kang trader guys, kasi alam naman natin ang trader, kumita ng konti, babagsak yung market, alis na naman yan sa isang stock after 2 weeks, after kung pag nakita niyang na bumababa yung market is umaalis siya. So guys, kung investor ka, is malaki ang chance mo talaga na kumita guys. Yung na tulad sa sinabi ko sa unang video ko guys, kahit papano sa pag-invest mo guys, kung nag-invest ka is nagkaroon pakapasana ng mga tinatawag na dividend guys, kasi after 2014 or 2017 nagsimula na siyang magbigay ng dividend guys. So sunod na company guys, BPI naman guys. So bangko ulit guys. So same din ang scenario nito guys na nangyari sa 2008 at 2019, at yung nangyari yung sa unang sinabi ko sa Metro Bank is nag-pull out syempre yung mga tao ng kanilang investment. Pero kung makikita mo guys, 2008 crisis ay stock code niya muna guys is BPI talaga, then price niya 2008 is 50.97 per share, then after 5 years naging 95 per share, then after 10 years naging 109.55 per share. So guys, kahit papaano guys, nung after 5 years is tumaas siya, at then after 10 years halos hindi na siya ganoon naman kalaki yung pinagbago niya, since siguro kasi alam naman natin yung bangko nga, taguan natin ng pera, kung kailangan natin ng pera is hugutin natin. So ganun din ang nangyari sa kanya guys. Halos nagsuffer din siya from 2008 beginning hanggang mid, naka-recover ng konti, pero hanggang first quarter ng 2009 is yun nga guys, tulad sa nangyari sa MBT, nag-downtrend din, then after noon naka-recover siya guys, hanggang tuloy-tuloy na yung pag-recover niya hanggang 2013 at 2018 is na meet niya yung pinaka-peak niya guys. So guys, sumunod na bangko is BDO. So stock code is BDO. Price during 2008 crisis is 56.57 per share. After 5 years, naging 73. So, kahit pa, dumagdag. Then, after 10 years, naging 161 point per share, guys. So, halos naging triple na ng 2008, guys, yung presyo niya. At halos na doble naman yung, or doble nga yung 2013 or after ng 5 years ng crisis, guys. So, ganun din, guys, yung nangyayari sa graph niya, guys. 2008 beginning hanggang first quarter ng 2009, guys. So, downtrend siya, nagsuffer siya, then after nun guys, tuloy-tuloy na rin hanggang after 5 years, 2013, nagkaroon siya ng pinamataas ng first quarter. Then, after hanggang 2018, guys, is nag-up trend talaga siya, guys. So, guys, yun nga, guys, ang masasabi ko, guys, sa stock market. Yung sa panahon ngayon, guys, na may crisis tayo, so paging trader natin siguro masakit sa mata, makikita natin na yung market is volatile. So siguro hindi ko masabi ang iba siguro sa atin dyan, talagang nalulugi talaga siguro, kasi minsan di ba magsiset ka ng cut loss mo, ay kung minsan pag tumama talaga sa cut loss mo on that day or kan talagang ibebenta mo kahit palugi, guys. So kung naging invest, kung mag-shift ka na lang from trader to investment, since at kung may iba ka naman pinagkakitaan tulad ko, guys, hindi naman ako talaga totally full-time trader. So ako, guys, sa stock market pag kumita, benta, pero pag hindi siya ganun, kumbaga nalulugi yung stock, hindi ko siya binibenta, hinahayaan ko siya, guys, na bumalik sa dati, guys, dahil first year ko sa stock market, guys, as a trader, nangyari sa akin, guys, is nalugi. Halos 50% ng capital ko naubos. Kasi yun nga sinasabi ko, pag nagset ka ng cut loss, pag tumama doon is benta mo, bawi ka na lang sa ibang company. So paano mangyayari sa'yo kung makakabawi ka na hindi naman sapat doon sa nalugi ka, or sunod na company babawian mo is ganun naman ulit, magsiset ka ng cut loss, nalugi ka na naman. So walang nangyari, guys. So kaya nung after nang nangyari sa akin, guys, inaral ko yung stock market, nanood ako ng mga video at mga tutorial sa YouTube regarding sa mga stock trader. Sumbaga, yung mga full-time trader or mga part-time trader na tinitingnan ko yung mga video nila. So, yun nga, guys. Hindi ko siya binebenta at hinahayaan ko lang siya. At maaari, kung may capital ako, hinahabol ko siya, ina-averaging ko siya. Then, pag tumaas na siya at nakita ko na siya tumubo is binibenta ko siya, guys. So, ngayon naman, guys, crisis, guys. So, isa naman ako empleyado. At paano, may sinasahod ako, at then bukod sa stock market is may negosyo din ako na pang market din. Nagpapalaga ako ng hayop doon sa probinsya namin, sa mga kapatid ko. Then, after 3 months, binibenta namin. So, kumikita namin siya, guys, So, kaya ang ginagawa ko na lang sa stock market, guys, pag nalulugi, hinahayaan ko lang siya. Kung kayang i-average, averaging ko. Pero kung walang pang-averaging, hinahayaan ko siya na makarecover ulit, guys. Kasi alam naman natin na makarecover naman ng isang company, guys. So, kung lalo na yung mga blue chip company or mga totally established na company, kumbaga dekada na sa industriya na yon. So, yun nga, guys. Sana, guys, may napulot kayo, guys, sa akin na may napulot kayo dito sa video natin regarding dito sa naranasan natin na COVID-19. So, kung iisipin mo talaga, kahit ako araw-araw tinitingnan ko araw-araw yung stock market, nakikita ko halos red yung mga bar niya, halos bababa yung presyo, tumataas man siya, after that day, another day naman, halos bumabagsak din siya, halos hindi ma-meet yung gusto mong price, guys. So, kaya, guys, mapapayo ko sa inyo, siguro maganda magkuhan sa stock market ngayon, as investor na lang siguro, yung half of capital natin as a trader, siguro ilagay na natin as bilang isang investment sa isang company. Kung siguro may nakita naman kayong nagustuhan yung company doon sa mga pinakita ko, tulad ng Manila Water, Meralco. So, yung mga company yan, guys. So, ito, Ayala, SM, Petron, Universal Robina, at JFC. So, guys, maganda naman siguro maging investor tayo sa ngayon. Siguro, pag nakarecover na ang market, saka tayo mag-trade kung naging volatile na siya, para hindi nasasayang yung time natin na bantayan natin araw-araw yung paggalaw ng stock, kasi napaka-volatile nga yan, di ba? Minsan sa isang araw at opening mataas siya at open, pero at after 1 hour or something 30 minutes biglang nagdadump yung price niya. So, guys, yun ang masasabi ko sa inyo sa ngayon. Sana may ibahagi ako sa inyo regarding at may naitulong itong video na ito regarding sa pagiging trader nyo at pagiging investor nyo na rin, o future investor kayo. So, guys, maraming salamat sa panonood. Sana wag nating kalimutan mag-subscribe sa channel natin, at sa mga susunod ay ma-notify at click natin ang notification bell nito guys ng channel na to, then ma-notify tayo pag may in-upload akong bagong video guys. So nag-upload ako ng video guys siguro dati every days yung after COVID na hindi pa ako pumapasok sa trabaho, then ngayon pumapasok na ako sa trabaho guys is kahit paano gumagawa ko ng kahit paano mga video na kinocompile ko na lang after 1 week or 2 weeks kung alam magawa ko guys. So yun guys, maraming salamat sa inyo at sana tangkilikin nyo aking channel. Maraming salamat guys.